bawat game na ibabato sa'yo ng ML. Yeah, well said. Yung dynamic talaga ng buong meta nagbago talaga just on that specific patch. And we could safely say na ito ang season na pinakamahirap. Kasi aside from the 10 hero ban na unang beses natin na naranasan, of course dito sa MPL is yung major patch na nangyari with the Project Next. Now, going back into the draft, I was looking at Wise and the YSS. Si Venus lamigin talaga no? May hand warmers Ay, pa hindi siya. nawa. Oo, alam ko naka-jacket na siya tapos naka-ano pa siya. Lamigin sila si Venus. Kung napapansin mo, may hand warmer siya. Ginawa ka niya talaga. Well, pwede mo rin sabihin yung kay Raflisha. Kasi kahit si Raflisha, nandun sila sa may talagang room nila, lagi din siya nakaganyan. So, meaning to say, yung mga captain siguro, yung shields nila talaga iba compared to the other players eh. O baka malamig lang talaga. Pwede baka naman. malamig lang. Kaso, aura fire sila eh, di ba? Dapat pag aura fire ka, mainit ka. So, di ba ganun yun? Tama naman. Pero, ewan ko, pakiramdam ko, depende lang yan eh. Kasi ang katabi mo sa kanan, well, sa kanan ni Raflisha, ang katabi niya, si Baloy. Ay, so medyo nabablock ni Kuya Baloy yung depende sa depende sa init ni Baloy yan. Oo, malakas mag-soak ng depende damage. sa init ni Grid yan. Pero going back to the draft, yes. Nakita tayo dito ng 1-1 ban. And tingin ko isa to sa mga heroes talaga na medyo kailangan bantayan ng Onyx PH. Sabihin natin dito, yes, medyo torn yung Aura PH sa pagpili ng mga ganitong setup kasi nga it's ang pinaka-marksman talaga nila dito si JP. Yes. Tapos ang nagiging adjustment kasi si KLVJ, kaya naman laruin kahit anong or mga heroes talaga na gusto niya. You can see the Kimi, you can see Xborg, lahat ng pwedeng piliin niya, kukunin niya. But willing ba talaga sila magpalit ng role? Kasi hindi ko masyado nakikita si KLVJ sa 1-1 masyado. Exactly. I mean, that was a very interesting ban. Pero we've seen a lot of teams, gaya nga nakakausap natin kahapon on the English cast, some of the meta na pumasok ngayon dito on the Philippine, English ka pa eh. Sa PH, sa playoffs natin dito sa MPL was coming from the recent na playoffs, of course, ng Indonesia. Meron tayong mga nakikita na almost similar, though hindi eksaktong hero yun. Similar in a sense na yung mga teams natin ngayon nagre-ready na talaga for such a late game insurance na they do have this mid-game carry but they do have another one on their side lane that would definitely carry them through the late game. Kasi parang ang average game time talaga natin ngayon, it's not only 15 minutes. Average is 20 na nga, to be exact eh. Nakikita mo naman dito, napatalon-talon pa si Kilo. Ay, gusto ko yan. Saka gusto ko yung kulay ni Kuya Kiluwas ha. Okay. Medyo na yan. Super Saiyan. Yan ang playoffs mode. Yan ang playoffs mode. Oo. Mga CCU. Ikaw din eh. Ay, wala. Nagpalit na ako eh. CCU ka din ng isang araw eh. Pero alam mo, ito na yung nakikita ko for Aura PH dito. Of course, it's going to be JP on the lane, onto the middle lane. This is going to be a side lane Roger para kay KLVJ or kay Kilowash. Pero I'm aligning it with KLVJ muna dito. Tapos, si Kilowash naman yung makakuha ng Yuzhong. Gusto ko yung pagkuha nila dito ng Baksha nung first time na makita nila agad yung Alice. Kasi kapag kinuha mo si Baksha dito, yung regeneration na nagagawa ni Khalid at ni Alice, na mo na no offset mo na, kumbaga na-negate mo na, natatanggal mo na. So, ibig sabihin, those are the picks na parang ini-expect talaga ng Onyx PH in the first place kasi hindi naman nila easy setup yung Alice at yung Khalid ng basta-basta na hindi nila tinatanggal yung Baksha na alam nila na mahirapan sila. Exactly. Good point. But another one, Butters, we've been seeing this Eudora. The only team here in the Philippines that been using Eudora is Bren Esports. And this is the first time Onyx PH used it. May Omega. Omega. Ginamit din ni Hiz yan. Alright. Okay. So, gusto ko yung adjustment na ginawa ng Onyx PH dito, lalo na kay Oh My Venus. Sinabi nung panel natin kanina na, alam mo yun, vocal naman si Venus na yung hero pool niya is 5 to 6 max. Pero ano nga ba dapat mong gawin kapag kay hero pool mo 5 to 6 max? Talented na player naman siya eh. Dagdagan pa ng isa at gulatin yung mga teams dito sa MPL playoffs. Totoo yan. And we're also used to see din naman talaga na Venus na gumagamit ng mga support na mage na talagang offensive. And I like the Eudora here if they could be able to close it at least into the mid game. Kasi squishy pa rin naman ng isang link. If they could catch JP here,
they still need to deal with the Roger, of course, pero at least it's gonna be a easy -1. That's just something that Onyx would want to do, pero they don't want this na madrag hanggang late game. Kasi late game-wise, I think Aura PH has an advantage, pero syempre ang kailangan dito ng Onyx PH is the tempo, dapat nasa kanila. And clearly, ladies and gentlemen, kung nanonood kayo ngayon, I think familiar na talaga kayo dito sa matchup na to. We've been through this time and again. 2 season na sila ng Grand Finals and now it's time to know kung ano nga ba mangyayari sa kanila pag ilagay natin sila sa single elimination rounds. Eto na, mga kaibigan, the second day ng playoffs natin na mukhang Grand Finals na agad. Laban na agad, Aura PH versus Onyx PH. Sino nga kaya ang pupunta ng semifinals? Pero tingnan natin dito kung ano yung gagawing adjustment ng Aura PH. Hindi pa bumibili ng gamit dito against si Greedy. He's trying to see kung ano nga ba yung magiging magandang adjustment para sa kanya. At nakikita mo na may Onyx PH dito. This is expected. This is really expected. Ganito talaga ang gagawin dito ng isang Jawhead. Kailangan niya lang guluhin. Though, hindi masyado nagulo dahil hindi nag-reset dito yung purple buff. Jay, using the Cyclone ay makakatax nga kaya. Yes, it is. And it look like hindi sila naging successful invading yung buff dito ni JP. Paano mo nga ba mabibigyan ng sakit ng ulo din yung Jawhead? Kumbaga kasi nung una yung Jawhead nakikita natin, parang ano talaga ang sakit sa ulo, ibabato yung buff. Ano nga ba yung magagawa mo doon? Usually, nakita natin yung pinaka-adjustment na ginagawa ng mga teams. Nagdidikit-dikit sila doon sa may buff. So, anong nangyayari? Kung tatlo sila doon, si Buff, si Hero 1 at si Hero 2, may 33.33% chance na mabato niya yung buff. So, it's better than 100%. I-adjust mo yung sarili mo accordingly para hindi ka magulo. Totoo yan, totoo yan. That's 1 out of 3 chances. Ang galing mo mag-mat, Kuya Butters. Matik yan. Matik yan. Pero look at here. Mukhang ito ito ang pina-catch talaga dito. How, oh my Venus, look at that damage. Halos mawala or mabura na agad doon yung Ling. But I guess, medyo tahimik pa naman yung nangyayari dito. Ito, Jay with the ejector. Doon kay Kelvin. Jay Dilar going in. Pero Lycan Pounce, hindi enough yon para makatakas ka. Si Greed dito, wala namang ilang skill. Patay doon. First blood. And of course, from October 27 to November 13, mga kaibigan, log into the game and participate in the Trickster Village event. And get a Halloween candies for sure spin. Each spin will cost 4 Halloween candies and you can get up to 7 each day from completing tasks. Terisla, Special Skin, Hammer Giant ang inyong guaranteed para sa inyo within the 10 spins. You don't want to miss this one out. Bayad na bayad si Rob Luna, ladies and gentlemen. Muntik makalimutan pero hindi pa rin mangyayari. Alam mo yon, makakalimot pero hindi iiwan. Hindi iiwan. Okay. Yan ang inyong laging tatandaan. Yan ang tatak ng tunay na Sen Esports. Well, going back to the game, Rob, clearly you can see na ang mga heroes, ang mga players natin dito alam yung timing kung paano nila gagawin yung mga bagay-bagay. Kung papansinin mo, hindi pa nag-respond dito yung blue buff, yung purple buff. Nandun na agad si Jay. At nandito na agad yung Aura PH para parusahan siya. And this is the play na magagawa ng Aura PH para kahit papaano ay magawa nilang parusahan yung pag-i-invade na ginagawa ng Jawhead. Oo, dahil expected nga nila na nandun si Jay pero hindi nila expected na nandun din si Dilar. That's gonna be a 2-man down para sa Aura PH. Still, they have the chance na makuha dito ang first turtle ng laro. Okay. Mas naging aktibo doon. Sinabi ko nga na sinubukan nila parusahan si Jawhead. Yeah. Pero mas aktibo yung ginawa doon ng Onyx PH. Ang ginawa nila, rumekta agad sila doon sa may turtle kasi alam nila, nasa kanila dito yung certain early game setup na maganda kasi yung Roger naman nasa baba lang, walang red buff, walang orange buff, so hindi din siya makakalaban ng ganun kaganda. Exactly. Totoo. Pero dito, ang mas totoo, si Iyakno na pumasok sa loob. Greed dito, nagdadalawang isip, ano nga ba ang gagawin dahil binablock na siya dito. Iyakno, still going in pero lumabas na, lumipat ng kabilang laro. Greed still buhay pa din on this farsa. Tingin naman tayo sa kabila. Ano nga ba dapat gawin dito ng Aura PH para kahit papano ay malesen yung ginagawang pressure dito ng Onyx? Kasi sa totoo lang, kung makikita mo si Jay, parang lahat ata ng lane na pwede niya inikutan niya na. Kumbaga, yan yung tropa mo na naka-add sa lahat. Oo. Naka-like at naka-add sa lahat. Yung top global mutual friend. Shoutout kay Manjin Paldas. Doon siya magaling. Nahanap niya yung mga pressure point
sa certain times na kailangan siya doon. And alam niya, kapag mas madaming tao dun sa taas, ang gagawin niya, pumunta siya sa baba para walang reaction na mangyayari. Oo, actually, no-hold dito. I think Onyx PH is the one driving the tempo nga dito, and which is yun talaga din yung kanilang kailangan. Pero ang mas kailangan ngayon ng Aura, tignan, si Oh My Venus na mag-isa sa may bandang gitna, at yun na nga siya dito yung namatay. Jay going in, looking for a good ejector, pero nilalaro. Nako, bakit ka pumasok sa damo? Pero nandito na ang buong kupunaan ng Onyx PH. Tulong, Aura. Now, buhay pa din ang lane ni JP. Habang nangyayari yun lahat, si KLBJ ay merong sariling mundo sa baba. And yun lang talaga yung na-expect ng team niya sa kanya dito. KLBJ, huwag ka muna sumama. Oo. Alam namin gigil na gigil ka na. Pero kailangan mo mag-iis. Oo. Kailangan mo maghulos dili. Exactly. Gigil ka na, pero kailangan mong magpigil. Kailangan mo magpigil kasi hindi lahat ng oras dapat ilaban ang mga laban. Ay, oo. Hindi kailangan lahat labanan ng mga laban. Pero may laban na nagaganap doon sa purple buff. Pero Raging Tornado, paalis doon si Dilar at nag-heal ng paunti. Jay naman dito, hanap ejector, hanap doon. Yung gulong, mukhang mamamatay. Dragon nilabas. Head shala! Habol dito, Raflisha, buhay pa rin. May labang papatay dyan galing sa Onyx. It's gonna be ang sunod na papatayin. That's gonna be Kilo Wash. And now, Aura PH is slowly crumbling down dito sa Onyx Magic. Habang nangyayari yung fight na yon, gusto ko sanang i-bring up na hindi tinantan ni Wise yung turret dun sa may gitna. Kasi alam niya na kapag nakuha nila yung turret na yon, mas may ipit yung side ng Aura PH. Yes. Hindi necessarily kailangan ni Wise mag-deal agad ng damage. Kailangan niya lang i-block off yung escape path dito or yung pag-eskapo ng side ng Aura PH. Totoo yun, totoo yun. Kumbaga, binuksan niya dito ang jungle, or rather ang mapa papasok sa kingdom or sa pinaka kingdom sa kingdom ng Aura PH. Kumbaga, di ba? Pag natanggal mo yung outer turret kasi, pwede ka nang dumiretso. Ang bilis na ng access mo sa mga buffs dito. Yung front gate. The front gate. Tatandaan nyo yung guardia doon sa may gate A. Hindi kasing bait ng guardia doon sa gate B. Sa gate B, pwedeng napapakiusapan. Kahit wala kang ID. Kahit wala kang ID, bigyan mo lang ng kape. Pero ito na, mga pre, pasok dito ang Onyx PH. Iyakno, sobrang kunat, pero nakaalis pa rin naman. Wala silang sagot dito for the Aura PH. Now, Onyx, pinapatunayan lang nila that kaya pa rin nila kahit unang round pa lang pabagsakin ang Aura. Okay, so nakita natin to kagabi yung ginagawa ni Iyakno. This is the Alice effect. Kailan natin nakita to? Yung ginamit ni Benny QT nung game number 4. Nung, game number 4 nga ng Blacklist. Execration Signal Ultra. Na dumating sa panahon, parang ang tagal na kasi. Parang ang tagal kasi ng broadcast eh. Parang nung isang linggo yung pakiramdam. Parang nung isang linggo yung tagal eh. Pero, yun nga, na alam dito ni Iyakno ngayon na wala talagang kaya mag-deal ng damage sa kanya. Walang kayang magtanggal ng regeneration niya dito galing dun sa Blood Ode. So, ang ginagawa niya ngayon, inaabuso niya yung timing kasi sa totoo lang, maganda yung early game nila at naka-Mystery Shop pa siya. So, ibig sabihin, mas maaga yung spikes na nangyayari. Mas maaga nga yung spikes. Pero dito, the Templars of Blade, ginamit ni JP para tumakas. Yun ang hindi mo gusto kung isa ka sa Aura dahil papapatayin na rin dito nila si Raflisha. Kiloash dito, out na muna. One member, that's gonna be Raflisha na nawala para dito sa Aura. Sabi nila, basag na lang doon sa baba at sa gitna. At habang nangyayari ito lahat, KLVJ andito sa baba, Iyakno, medyo pumipwesto eh. Gusto niya talagang i-challenge o i-contest yung pag-defend dito ni KLVJ. Pero buti na lang, hindi ka tinuloy kasi kung tinuloy niya yun, siya yung mabibigyan dito ng Aura. Totoo. Saka tuloy-tuloy din yung kupensa dito na ginagawa ng Onyx PH. Jay looking for a good ejector doon, mga kaibigan. Look at that, unstoppable, hindi na hinto. May suntok doon kay JP. Sinapak ni Pacquiao. Naku po, Jay, pero alam mo na siguro ang iyong kahahatnan, dyan ka na maglumipat ng base. Pero sabi ni Oy, buhay pa! Ayaw pa! Alam mo yung parang pumapalag pa, yung lulutuin mo na, buhay pa pala. Para siyang diba? Para siyang nagmamba out. Oo, Nakita ba yung ginagawa niya? Unti-unti siya naglakad dun sa base. Tinanggap niya na eh. Alam niya nang wala na siyang pupuntahan. Walang minion, walang sasalunong damage. Bababa yung buhay niya. Ito din. Wala siya. Anong gagawin niya? Anong gagawin niya? Tapos, nung na-shake and bake niya,
Ang ginawa parang na lang niya, kinabahan pa nga dun si dinilay niya na lang, sabi niya, gusto mo ako i-take down mo ako, pero gagamit ka ng skill. Totoo, may i-burn ako sa yung skill. Pero anyway mga kaibigan, this is a 7,000 lead para sa Onyx PH. Still, Aura still needs to find a way. Wala pa sila ditong nababasag na tore, though they are the one, or rather the draft, na capable naman para sa late game. Meron sila dito na Ling na pwedeng mag-knock or rather mag-steal dito ng Lord. Kel VJ still gonna be an insurance as well, pero kailangan pa rin ng dalawang carry na to ng farm. Sa totoo nga lang, sobrang ingat dito ni Wise na ang ganda ng playstyle na pinapakita niya, pero mamaya natin pag-usapan yan, Rob. Dahil nandito na ang pasok ng Aura. Pinatay doon, though patay din naman si Grid. 1-1 exchange. Rather, dalawa pala ang nawala doon sa Aura J. Nandito na naman yung matilok na robot. Habol sila. Nako, Kial VJ. Wala yatang pala dito yung aso. High Beast, talon doon sa pader, mga sir. Pero may palubog pa naman si JP. Pero sabi ni Iyakno, wala akong pake. Very nice play coming out for Wise dito. Bakit ko nasabi yun kanina, Rob? It's because ang kalaban niya dito, Yuzhong tsaka Ling. Ano ba yung ginagawa nitong dalawang hero na to? Sobrang dali nilang pumasok dun sa may backlines at sobrang dali abutin ni Wise para sa kanila. Iisa lang yung dash ni Wise dito. It's going to be traceless. And that's it. Nag-cooldown man yon, nag-off cooldown man yon pagka nakagagawa mo yung certain requirements para mag-off cooldown siya. Pero hindi yun ganun kadali. Kasi remember, ang daming panghabol dito ng Yuzhong at ng Ling sa isang Gison Shin. So makikita mo yung ingat na ginagawa dito ni Wise. Hindi siya nagpapakita agad sa laban. Therefore, napaperks yung Aura PH na gamitin yung skills nila sa ibang tao muna bago siya pumasok. Exactly. And one thing to add on it is that ang madalas nilang tiniupunterya was Oh My Venus. Yes, the Eudora dito is sabihin na natin very squishy, pero kasi pag naibato na lahat ng Eudora yung skills niya, I think is already good. Diba? Parang yun naman yun eh. Parang it's a glass cannon type of pick dito ng Onyx PH. Once na iba to ni Oh My Venus, kailangan niya na lang mag-back. And if Aura PH shows na siya yung patayin, there is still Wise na pwedeng bumack up or magbigay ng damage. Even Dilar as well dito. Both of them doesn't have a single death on their banner. Pero ito na, pasok na si Iyakno. Naghahanap ng sasapak sa kanya. Pero walang makapalag dito sa Aura PH. Yung Dragon, wala silang pake. Pero yung Lord, buhay pa rin. Hinohold na nila. Mukhang Onyx PH gusto nang tapusin ang laban. Basag ang Tori sa gitna. Isama mo na. Pati yung ibaba. Patay dito si Kilowash. Kaya pa ba ng Aura to? Pero ito na. Return na ba of the comeback? Pero hindi. Onyx PH to double kill pa ang poging si Dilar. Isusunod na si Raflesia. Nako, Grid. Isilba mo na ang buhay mo sa susunod na game ka na lang bumawi. Malinis na pagkapanalo, ladies and gentlemen, para dito sa side ng Onyx PH. 0-1 ang score natin ngayon. Aura, kailangan nila bumalik sa drawing board. Exactly. Hindi gumagana dito para sa Aura PH yung marksman side lane, gold lane na ginagawa nila dito. Hindi gana sa side ng Onyx. Yeah, speaking of hindi gana is that, kumbaga, they have to win. Kumbaga parang sinet nila yung sarili nila that they must win on the late game. Kaso Onyx PH realizes na, bakit natin kailangan dalhin sa late game when we can finish it during the mid game? Yeah. Clearly, kung mapapansin mo, yung setup na ginawa ng mga teams dito, it was more on the traditional setup na gusto nila gawin. Aura PH, they brought something new. Nagdala sila ng bago sa pagkainan nila. And hindi na phase doon ang side ng Onyx. Yung Onyx, nilaro nila yung game nila kung paano nilaro yung regular season na last game. And it still works. It still works. Pero this is only the first game, mga kaibigan, dito sa dalawang team na to. And we're gonna be looking on kung ano nga ba yung nangyari doon sa laban na yon. At ito ating pakinggan, ang ating solo analyst, Rockhart. Anong meron dyan? Maraming salamat. Ating mga casters, Wool, sa kabila yun. Si Rob Luna at si Butters. Ako pala si Rockhart, ang inyong solo analyst for today. At i-breakdown natin ang unang laban on a best of 5 between Aura PH and Onyx PH. And of course, with my Realme phone, let's go into the item builds here for Onyx PH. I think you will notice that sobrang surplus na kadalasan ng mga gamit. Especially with Wise here. 407, napakadaling sa kanya. Napakadali para sa kanya na mag-farm. And so, tama yung sinabi ng kaso natin, sobrang ingat ni Wise dito, knowing na traceless lang yung kaya niyang gamitin escape. It is a retribution
a retribution na Yisan Shin, and oh my Venus, 1, 4, and 5, that doesn't even matter. It really did a big help para sa side ng Onyx PH. And I have to say na, I think it really was a very good matchup. Maganda yung draft ng parehong teams natin. Yung something na hindi ko syempre nabanggit mula kanina. Pero talagang masabi mo na there's really something there, no? Una sa lahat, kailangan natin tignan na pareho yung draft ng teams natin, medyo malayo from the normal draft na ginagawa natin from the regular season. Double marksman, double carry build para sa Aura PH at sa kabila naman, na-adapt na din ng Onyx PH ang galawan mula sa ibang rehiyon with, of course, that beautiful na Bolta. Bolta. Tuwa si Manjin. Narinig ko siya tumatawa kanina habang pinipik yun. At tignan natin yung post-match data naman, JP halatang-halata na kahit 3-3-3, very safe yung KDA niya, is hirap din siya na gumalaw dito sa mapa natin. Very good effort mula sa ating mga laners from Aura PH Kiluash as well as Arflesia, trying to control everything. As in, sila grid, todo bigay. Todo bigay, and hindi sila, they're trying their very best para makontrol yung mapa. Pero ang hirap talaga, lalo na si KLVJ, it really took some time for him to go online. And yung ikot ni JP around the map is very much hunted down as well by Onyx PH. Kita nyo nung dulo, sila Oh My Venus pumapasok na sa jungle para hanapin nasa na ba yung mga nag-farm na to, nasa na ba, sino ba kailangan nating habulin. At alam nila yon. Alam nila na si JP, 4-man yun. Basically 4v5 for the first few minutes of the game. And aware sila because of that condition, because of the draft na din. Kung pag binato nyo, yung yung Roger dun sa lane na yon, matagal talaga siya dun bago siya mag-online at wala siyang choice kung hindi mag-buckle up. Everyone, the rest of the team really did their very best, but again, it was just a little too much for Aura PH here on this game 1. And now, we can actually see here with the purple buffs claim, talagang tinodo din ng Onyx PH. Yung buffs, yung orange buffs, it was just all for the side of Onyx PH. Aware din sila na pag binigay mo naman ng purple buff sila JP, mahihirapan sila, mas makakatakas siya, mas makaikot. At syempre naman, wag mong bibigay din yung orange buff kay KLVJ dito sa Roger na to. Let's go to the highlights here for this matchup. There was a lot of action early on compared to yesterday where medyo chess dito, bakbakan to the max right away. As you can see, Dilar, action kung action, meron kayong Bolta, gamitin nyo yan ng mabuti. And talaga namang hirap ding ipalag ng Aura PH doon sa game na yon. As you can see, invades for days, di ba? Pati yung mga buffs ng Aura PH talagang yun na yung binahayan ng Onyx. Kaya naman talaga, aside from wala kang buff, wala ding gold, kulang ding gold, it really slowed down the pace for the game. And because of that, again, Onyx PH really did come ahead. Ito si Jay. Para daw siyang isda na tinanggal mo na yung ulo. Ayan, mga palang Inis na ibigay. Pero nakapag-delay din yun kay KLVJ ng ilang segundo. May ginawa din naman yun. And of course, on this lord take, after this lord take was taken, it was very difficult. Lalo na't kulang na yung miyembro ng Aura PH dito sa base with just greed, trying to control 3 lanes almost at the same time. There's no way that they were gonna defend that. Kaya ngayon, ang magiging MVP nandito si Jay. Again, worthy sacrifice sa ating tol na si Jay here on that jawhead. Very much maganda pang invade. That's the reason why they were able to do these very aggressive invades in the first place. Talagang kayang pumasok. And that's why jawhead sobrang taas ng priority dito sa ating MPL Season 6 ever since the Project Next batch. So, I would say that this is a warm-up. We've seen this before. Onyx versus Aura, ilang season na naganap, mga kaibigan. Ilang season na silang dalawa talaga pang Game 5. Hanggang finals, Game 5, dulong-dulo, di ba? And I'm expecting something like that right now as well. So, support nyo nga palang Onyx PH. Scan that QR code on the bottom of your screen. Sayang naman You gotta give them a lot of love, as well as Aura PH, who really need the support to push through after that very much Game 1 loss, no? Scan the QR codes and, of course, visit our site here, fb.com/mplph.official. Scan the QR codes. QR codes talaga Ang bilis ang bilis umikot sa mga sites ngayon pag naka-QR code scanning ka lang. Tapos pwede ka pang kumuha ng rewards. Pag nag-fill ka ng survey na yan, tulungan tayo mga kaibigan. Fill up the survey, get a chance to win rewards when you scan the QR code on bottom of your screens. And meron tayong mga survey. MPL survey.
Ganun na. MPL Survey 2. O, diba? Yung mga Bitly codes na yan, Bitly link yan actually eh. So, go to those links and you'll get a very nice surprise. Speaking of surprise, favorite. Yung ginagawa ni Manji, hindi ko kaya yun eh. Parang, ano yan, QR giveaway codes. I-claim nyo na agad. Kasi, sayang naman eh. Baka claim ko yan. May ring phone ako dito. And MRD bonus code on your screens as well. Palapit ako ng palapit. Layo tayo konti. Ayan. There you go. Claim those QR codes, claim those codes in-game para naman may konting tulong tayo sa ating mga journey sa Land of Dawn. And pabilisan na lang yan, guys. Feeling ko talaga screenshot eh. Screenshot talaga is the way. Just copy. Diba? You guys know what to do. And of course, those are the codes for today. Game 1 pa lang. Nagmamadali na. Compared to yesterday, it was a little bit different. Yesterday, pang matagalan, di ba? Pang Motolite. All the way to 30 minutes, 40 minutes. I don't care. I want to see some of that today as well. Let's go and see if we can get into game 2 right away. Go ahead, Butters and Rob Luna. Thank you so much, Rockhart, for that wonderful insight. Magiging totoo nga kaya yung sinabi ni Rockhart doon sa kanyang solo analyst that yun nga, game number 1, it's all gonna be Onyx, pero hindi ito ang unang beses na nangyari kahapon. Ang mga series natin, lahat ng nanalo ng unang game were the one who actually lost the entire series. Yun din kaya ang storya dito para sa Aura at Onyx? I mean, is it a coincidence na nangyari yun on day number 1? Who knows? Baka yun nga talaga yung trend. Pero tignan natin kung paano mag-a-adjust ang Aura dito. Remember, kahit nangyari yung first game curse kagabi, kung mag-a-adjust accordingly ang Onyx dito sa lahat pa ng ibibigay sa kanila ng Aura PH at lalaroin nila yung laro nila, hindi sila matuthrow off, mataas ang chance nila na sila ang manalo dito sa series na to. Totoo. Pero, kung Aura naman dito, masyado talaga madaming bala at makapag-adjust talaga sila ng tama, pakiramdam ko, we are going to be in it for a very long day ngayon. And as you can see, Onyx hand warmers. Hand warmers ang galaw. And tingin ko, medyo mas nag-init na ngayon ang Onyx PH, getting that momentum on the very first game. Pero ano nga kaya, no? For Aura PH, they tend to have that somehow greedy lineup. Di naman literally greedy kasi they do have this Farsa na pwede naman din talaga na mag-hold papunta ng mid to late game and just wait for their carries to at least get the certain items, si JP and as well with Kiel VJ. Pero what exactly, Butters, ba ang pinatunayan ng Onyx PH that yes, you do have the late game, pero ano ba yung pinakita? What is the Onyx magic during the first game? Yung Onyx magic dun sa game na yon, kung paano nila nalalaman yung pick-off potential or yung killing potential nila at certain stages of the game. Kung mapapansin mo doon yung ginawa ni Jay, pumunta siya agad sa baba. Nung nakita niya nag-level 3 doon, yung Khalid. At ang ginawa niya, they went in for a gank. Kasi alam nila na kapag dumating yung level 3, enough yung damage ni Khalid na kahit hindi ma-stun, basta ma-ejector lang talaga doon si Roger, kayang-kaya talaga nila i-take down. So I think yun yung tinatawag nating Onyx Magic. It's all about knowing your timing kasi timing is everything sa mga ganitong laban. Kapag hindi kayo nawawala sa timing nyo, ibig sabihin, nasa inyo yung tempo ng laro. Nasa inyo, kayo yung nagdidikta kung saan sasayaw yung laro. At kapag napasayaw nyo yung laro, more or less, madadama yung kalaban doon kasi sasayawin nila yung sayaw mo. Yeah, and dahil alam mo yung steps, mas magaling ka sa kanila mag-maneuver. We've seen it a lot of Friday. times. Freaky sakto, Freaky Biyernes Friday. ngayon. It's really gonna be freaky for Aura if Onyx PH will still gonna be the winning the second game. Kumbaga. Pero no? We can still give it to Aura. Kasi they, in this position, hindi naman to bago rin literal sa kanila. They've had it rough, specifically on Season 4, that they had to come back all the way. Best of 5 din yun. Game 3 sila nakabawi. I still remember that. Kailangan nilang iban yung S-test ni Oh My Venus just to be able to take a win on Game 3. Pero hindi pa rin yun naging madali. Onyx PH really hits like a truck dito, mga kaibigan. Pero one is for sure is that Aura PH need to step up their game going into game number 2. Okay, so nakita naman natin timing nga yung nagiging Onyx Magic. Kaya bang sabayan ng Aura yung timing na yon? Kasi etong sayaw na to, pwede mo naman siya ma-throw off eh. Pwede mo naman siyang masira eh. Kumbaga yung single, double. Ay, oo. Pwede mong dagdagan ng double dun sa gitna.
Huwag okay. sa dulo. Single, double. Hindi, single, double, single. Ay, Pwede mong gawin okay. ganun Parang sandwich yung double, Oo. no? Nisip ko ibig tuloy yung sabihin- step ng lemon tree. I wonder how- Huwag mo gayahin yun Ay, sa Indo, pre. iba nga pala yung sa kanila. Oo Iba yun, nga pala. pre, iba. This is MPL PH playoffs, mga kaibigan. But kidding aside, band dito, of course, Aura PH still the same band that they had for Onyx at still Uranus and Barretts. Now, kung mapapansin mo pala, no, Onyx PH, they were trying to neutralize Grid. Kumbaga yung mga hero nila, they never want to let Grid get his comfort heroes. Specifically, Selena, even the Valier. Kumbaga, they're just placing Grid into a neutral position. Yeah, naniniwala ako na yun isa sa mga formula na ginawa ng Onyx PH. Remember, nung Season 5, yung Grand Finals, anong ginawa nila? Sinubukan nila tanggalan ng hero si JP. Ay. Gumana ba? Hindi. Yes. Kasi nung dulo, si Kel VJ din yung naging pillar nila para makuha yung championship na yon. But for this certain playoffs, ang ginagawa ng Onyx PH, hindi na si JP tinututukan nila kasi na-realize nila, bakit pa natin tututukan si JP? Ang daming hero nito. Totoo. Bigay natin yung hero niya, pero ang gawin natin, wag natin palaruin yung mga support. Yeah, a good point. Kasi kung iisipin mo, yes, JP is somehow been considered as a god tier type of carry, or rather a person. Pero kung hindi naman siya masusuportahan ng tama, hindi din siya lalakas eh. 'Di ba? Parang in theory, paano ba lumalakas ang isang carry or your funnel to be exact? Is that meron kang mga support heroes like Grid na talagang magki-carry sa'yo papunta doon sa, the time and the space you need para makuha yung mga certain items for you to carry the game. So, ibig sabihin, kung hindi nila mahahain sa'yo yung kill na ganun kadali na ginagawa ng isang Selena, ginagawa ng isang Valier, dahil lang sa stun na meron sila, anong gagawin nung hyper, anong gagawin nung jungle? Kasi kahit mag-farm ka ng 15 minutes, pero kung may stun ka one time at tutumba ka na, yung 15 minutes na finar mo, mawawala din sa mismong laban, sa isang iglap. So yun yung mga nangyayaring setup dito for the side of Onyx na sabi nila, sige, tanggalan na lang natin dito. Esmeralda, I see that as a really meta ban. They don't want that to go to the other side kasi napakasakit sa ulo niyan, lalo na pag nahawakan na ni Kel VJ. Totoo yan. I totally agree with you. But, by the way, Butters, I would have to ask you, why specifically on MPL Season 6 has YSS ang pinaka, I would say, successful hero? And Aura PH doesn't really care. What's your take about that? Kasi, kumbaga, alam mo na dyan nagsashine si Wise eh. I mean, why not give him awkward heroes or at least harder heroes like na hindi na madalas na ginagamit ni Wise, which is the Ling or even the Lancelot, or rather no mage carry na usual niyang ginagamit sa mga ibang season, but still they are willing to give the YSS kay Wise. So, ganito yung nakikita ko dito for the side of Onyx, no? I think it's not, YSS is still a strong hero, don't get me wrong. Malakas pa rin siya, pwede mo pa rin siya gamitin sa meta. Kaso, ang nangyayari dito is, yung Onyx PH, ang lakas ng binibigay nilang priority sa kanya kasi bagay siya sa playstyle mismo ng team. Paano ba yung playstyle ng team? Hindi naman yung Onyx PH dito yung na in-your-face run and gun na kapag nakuha nila yung item nila, laban tayo agad tapos tapusin natin agad. Hindi sila ganon. They take their time. Maingat tong team na to in a way na yung pagiging maingat nila as long as hindi nila kailangan kumuha ng laban at may space dito si Iacno, si Dilar, tsaka si Wise mag-farm, mas nagiging pabor sa kanila yung mismong takbo ng laro. Yeah. So, ibig sabihin, bakit nga ba Yison Shin? Pwede naman yung iba. It's because of the Mountain Shocker para sa akin. The poke capability and the Mountain Shocker. Ano ba ginagawa ng Mountain Shocker? Binibigyan ka ng vision kapag nag-ulti ka. So, ibig sabihin, pag nakita mo yung kalaban dun sa kanan, na side ng mapa, at ayaw mo lumaban, doon ka sa kaliwa. You have the option to choose a different lane. And it's also gonna be good against a Natalia. And this is a greed specialty. So, parang ang ginawa ngayon dito ng Aura pala, Kuya Butters, is that binigyan na nila kagad ng hero dito si Grid. That would definitely scale during the early game. Kasi parang ang naging problema ng Aura kanina is just they are very stiff, to be honest. Kumbaga, they know their win condition, but their win condition is too late.
Pero for Onyx PH, I really like what you've said kanina. Alam ng team na to, yung parang run and gun nga, hindi sila ganong klase ng team. They were the team who know when is their power spike, when to use it on the team fight, and they just showed us during game number 1. Ganun yung placement nila. Na kung kaya naman nila tapusin yung laro, tatapusin nila. Pero hindi sila yung magpe-persa ng tapos. Totoo. Disiplina. Disiplina. And nung mga unang weeks dito sa MPL regular season ng Season 6, yun yung pinairal nila and medyo nagkaroon sila ng onting problema, especially nung hindi pa dumadating yung Project Next kasi mabilis pa yung laro nun eh. Oo. So isang mali mo, pwede ka talagang baliktarin ng mga aggressive na teams. Oo. Isang maling positioning lang. Pero ngayon, ang hirap mag-close out ng game eh. Ang mga nakakapag-close out ng game ng 15 minutes pababa, kakaibang level ng mga player yun. Oo, kakaibang level ng mga multi talaga. Kasi sa totoo lang, kapag magawa mo yun, ibig sabihin, mataas yung difference in skill level kapag ka natalo mo yung isang team ng 15 minutes or less. Kasi ganun kahirap mag-close out ng isang game ngayon sa MLBB dito sa Project Next. Totoo. Ito yung meta na talagang 15 minutes is really fast na, which is dati late game na para sa luma nating mga meta. It's like the average gameplay is around 15 to 20 at umaabot na nga tayo even on other countries nga na umabot ng 40 minutes on their grand finals. Pero going back dito mga kaibigan, on the bans, mukhang ang ginagawa ngayon ng Aura PH is neutralizing the heroes na pwedeng gamitin ng kanilang mga side lane. Now, alam naman na to, both of these teams, ilang beses na to nagharap, pero now, Aura PH, ayaw na nilang bigyan ng mga heroes dito. Si not Omay Venus, Iyaknu and Dilar. Okay. Canceling a lot of side lane heroes. Basically, side lane nga lahat ng binan dito ng Aura PH. Oo, totoo. At sa totoo lang, Rob, nakita mo na naman, meron na naman sila isang zoning hero dito sa side nila. Meron silang Farsa. So, ibig sabihin dito, if ever ayaw nila ng laban at gusto ng Aura PH, kailangan daanan ng Aura PH si Omay Venus. But, remember, Aura PH dito, not taking anything away from them. Masyado nating natutukan dito si Wise tsaka yung squad niya dun sa pag-ikot nila dito kay Yison Shin. Dito naman sa kabila, what they want to do is to become very aggressive. And alam naman natin na yung Aura PH kasi napaka-aggressive na team na to at gusto nila talaga na most of the time lumalaban sila. Sa sobrang aggressive nila, may gushon dun sa kabila. May gushon, and I'm not gonna lie, if I see this on KLVJ, excited na kagad ako for game number 2. Though, I like what I've said about the composition of Onyx PH. But yes, Omay Venus do have the Farsa, pero this is something na gusto rin ng mga Yuzhong na players because they are innate, or rather, kadalasan yung mga Yuzhong natin has this execute, and the only thing that they usually do is use the Black Dragon, go kung saan, gagamitin yung Feathered Airstrike, and kill the Farsa from there. Pero yun nga kaya, but it's not gonna be KLVJ, it's gonna be JP. And I think there was some time na nag-number 1 ng Gushon si JP. I just can't remember which season. Ito a fun fact. Ang top 1 dati sa kanila sa DD No Limit, which is yung first team, yung first time na lumapag sila dito nung MPL Season 3, if I'm not mistaken, si Rafli siya talaga yung Gushon Lord sa kanila. And lahat sila marunong mag-Gushon. Totoo. Pero si Rafli siya talaga yung gumagamit yung dati. Siya yung pinakabatak. Oo, siya yung pinakabatak mag-Gushon. Parang may naalala kong isang kaibigan natin ganyan, Buttersea. Sino? Si Fuzakin, Fuzakin, di ko alam dating assassin pala siya. Tapos di ba we've seen him on the MPL, puro tank na. Tapos nung nalaman ko, so yung mga tank natin ngayon na naging dating assassin is a better tank kasi alam nila kung paano nila poprotektahan yung mga carry nila. Kasi nandun na rin sila dati. And ito pa, alam din nila kung paano mabuisit yung mga core ng kabila, yung mga assassin ng kabila. Kasi may mga gumawa na rin sa kanila nun at alam nila kung kailan sila nainis. Totoo, so, no? Palitan yan eh. Alam mo protektahan at alam mo rin busitin. Yes. That is, it's true experience, mga kaibigan, na mararamdaman. And I think a lot of tank user would definitely empathize with us doon sa ganun klaseng experience. Pero, speaking of experience, Aura PH, hindi bago sa kanila na tinatalo ng Onyx sa unang laro, pero kailangan nila dito bumawi. Tignan natin kung paano nila gagawin yon, and Onyx PH, paano nila pipigilan ang pagbawi ng Aura Fire. Aura dito, kung papansinin mo, they put JP onto the middle lane and look at this, agreed, napaka-aggressive.
going straight for Wise agad-agad. Yun na, pero medyo nilaryo yung camera, pero may baton na nagawa doon si Raflisha, and that's gonna be Jay revitalized, nilapag na doon sa may bandang lupa. Okay, so bakit nanalo ang Onyx PH doon sa bigayan na yun, Kuya Rob? Yung mga buhay nila dito, mababa. Nabawasan sila ng todo dito. And sabi ng Onyx PH, mababa yung buhay nila. Eh, sugod tayo. Sugod talaga. Dahil si Jay na naman yun ang gulo doon sa purple buff. Mukhang hindi pa yata huminto ang Onyx PH. Pero akin na munang sabihin, from October 27 hanggang November 13, log in kayo sa inyong mga laro and participate in the Trickster Village event and get Halloween candies for a treasure spin. Each spin will cost 4 Halloween candies and you can get up to 7 each day from completing tasks. Charista special skin Hammer Giant is guaranteed within 10 spins. You don't want to miss out on this one. And alam mo, ito, you don't want to miss out on the laning stage na nangyayari dito for the side of Onyx. Ang ganda ng pressure na nadadala nila dito against Aura. Pero ang Aura dito may sagot sa may taas. Although Ken BJ dito, siya pa rin yung nasa side lane na Roger. Tingnan natin kung papaano gagamitin ng Onyx yung advantage nila dito na walang purple buff ang Gushon. Oo. Saka, I like what Dilar did doon. I mean, most Tamus player would just hold on it, probably bibili ng healing necklace at hindi nila hahayaan na umalis sa kanilang lane. Half HP si Dilar, alam niya na malapit doon si Grid, TP out na tayo kagad, full HP, that's the only time na magiging sa tayo. Kumbaga confident siya na magstay sa lane niya. Malinis ang ginagawa dito ng mga teams. Tignan natin kung paano nila kukunin ang kanilang mga core items dito. As you can see, ladies and gentlemen, in terms of preparations, you have 3 executes on the side of Aura PH. That's going to be on Roger, Natalia, and Yuzhong. Dito naman sa may kabila, mas, sabihin na natin, mas more na pinaghalo. May mga flicker, may retribution, may revitalize. Mas balance, kumbaga. Mas balance. Rather, mas defensive in nature yung mga spell ng Onyx kasi puro pantakas. Meanwhile naman dun sa kabila, more on offensive kasi panay execute. So, eto kumahanap yung Aura PH dito ng setup na magagawan nila ng paraan para mag-pop off na si JP. JP dito, he's just gonna go out. Nag-recall ba yun? Oo nga para alam mo yung recall ni Saber, parang ganun yung pakiramdam. Boss, paskin ka naman ng gano'n. Gusto ko yun eh. Ang ganda. Boss, actually, Boss Rob, wala ba tayong skin? Nakita ako doon. Actually, meron ako, Terisla. Terisla, kakasabi ko lang ngayon. Gusto ko eh. Pero eto na, Wise dito, ginugulo ni Creed pero hindi niya masyadong papasukin. Dilar, jumping in, papunta doon sa Natalia. Siya ang unang nabura. Sino ang susunod? That's gonna be Kilowash. Mga kaibigan, 2-man down na naman ang nawala sa Aura PH and this gonna be an uncontested turtle para sa Onyx. Lagi silang nalilikuran dito ng side ng Onyx. Kumbaga, pipilit yung Aura PH dahil mayroong Black Dragon form. Magkukall sila ng fight. Tapos ang ginagawa ng Onyx PH dahil sobrang agresibo ng Aura, iniipit nila sa gitna. Na dumarating sa point na yung dalawang members nila dito, si Iyakno tsaka si Dilar, yung on Tams and the Ruby, meron silang 1v1 situation against one of the heroes ng Aura PH. Oo, pero yun na. May bawi naman sila doon, Kuya Butters, dahil nakuha nila si Oh My Venus, though si Wise hindi na nila makukuha ngayon. Now, mga kaibigan, what I think, to be honest, is that hindi na ma-maximize ng at least ng Aura PH dito yung kanilang lineup. Why did I say that? Kasi yung execute nila, parang sabihin na natin parang natutulog. Kasi whenever you're gonna be going for a very aggressive approach, like yan, 3 execute kayo, and yung cooldown, hindi nyo nagagamit, you don't have the maximum uptime ng spell nyo, baliwala eh. Oo, kumbaga, kinukuha mo kasi ang execute, Rob. Tama ka dun eh. Kinukuha mo ang execute para talagang kumuha ng kill as long as mag-off cooldown siya. And what I mean, ladies and gentlemen, about off cooldown is once na available yung skill, dapat napipindot siya agad. Oo. Kasi yun yung isang advantage mo eh, na nagagamit mo siya every time at walang nasasayang na oras dun sa execute na yon. Kumbaga, hindi siya katulad ng flicker kasi yung flicker, sinesave mo yun eh. Kumbaga, tinatabi mo yung flicker para dun sa mga oras na maiipit ka sa laban or pwede ka mag-engage dahil tingin mo na kayo yung mananalo dun sa fight na yon. Totoo. Pero for execute, it's more on the idea na pagka magagamit mo siya, gamitin mo siya. Yes, gamitin mo siya. And come to think of it, that's 3 execute. If you could be able to just deal damage kahit sino nga yata na puruhan mo ng 3 execute together with the skill of any hero, for sure mamamatay. Regardless ako na siguro Basha would be an exemption para sa side dito ng Onyx PH. Now,
what we're trying to say is para siyang pwede natin sabihin, Butters, sa Veterans Hunter emblem. Tapos retribution. You always want your retribution na nagko-cooldown kasi na-maximize mo yung paggamit ng emblem mo. But meanwhile for Aura, I think they are very reactive at this moment. Though siguro naman may powers, they know their winning condition, their power spike, pero tingin ko hindi pa nila nakikita up until now. And seeing na may execute sila dito, marami sila magagawang bagay, pero it's gonna go to Raflesia. Naagaw nila yon, pero may punish kaya naman gagaling dito sa side ng Onyx PH. Greed ang nakita at greed ang napili. Yun nga, siya yung napili at siya yung medyo nagkamali. Pero magkakamali rin kaya dito si Jay. Makunat naman ang isang basya, pero dalawa, may tulak pang nangyari doon. Habol ngayon, even Jay na wala ng buhay dito, yung gulong, makunat pa din. Raflesia, kaya ba? Traceless kill para sa paring boy. Si Dinar, nasa likod. Pero binato siya ni Raflesia, pero bale wala. Habol na naman dito, basag yata ang Torre sa gitna ng Aura PH. Ito yung tinatawag natin true zone. Totoo yung true zone, men. Alam mo yung pakiramdam, Kuya Butters, na ay biglang nandun si Dilar, nasa top ka. 'Di ba? Parang alam mo yung misdirection, pero bigla na lang lumalabas, lumilitaw sa clash. Lulubog lilitaw. Ay, pwede yan. Magic Temple. Magic Temple. Oo. Hindi halata sa edad. Oo. Pero yun pa, ang nawala, Kiluwash ang sunod. Naku po, mga kaibigan, Aura, they really need to think through dito dahil Onyx PH hindi nagbibiro. Hindi nagbibiro. Aura PH dito, kailangan nilang bilisan yung kanilang mga engagements dito. Katulad yan, as long as mabilis at snappy yung pag-takedown mo ng mga tao dito, hindi sila Pero kapag ka nag-extended yung teamfight, kumbaga tumagal, sabihin natin ng ilang segundo, sabihin natin mga 10 seconds, 15 seconds, enough time kasi yun para kay Dilar at kay Iyakno na makaikot, di ba? Oo. Kailangan mabilis. Mabilis. Kasi Gusion Key. Exactly, mabilis pa sa pass. Ika nga ni Manjin, Paldas. Pero yun na, nakuha ni Wise na naman yung turtle, Black Dragon, panggulo, pero walang nangyari. Out na muna naman dito ang Aura PH and Onyx, they are the one on the lead. Yes, 3,000 pa lang ang lead. Pero I guess they are very in a comfortable position. Si Greed, kaya niya habulin si Venus dito. Pero si Venus nakakamdam eh. Wings eh. by wings na agad. Grabe yung anticipation ni Oh My Venus, no? Wise dito, looking as sharp. Pero Aura PH nakuha na ni JP yung pinakaunang kill niya. So ibig sabihin, it's all about momentum at this point. Kaya niya bang sundan etong kill na to? Yes, mukhang susundan na nga yata. Isang laban na naman na magaganap. JP, looking in sa Y, siya yung gusto niyang pawala. Pero dito sa may bandang baba, gitna, Iyakno ang napili na lang. Pero hindi nila mapatay yung Ruby. Binato na si Kiluwash para tumakas pa. Pero walang nangyari sa laban. Once again, Kuya Butters, ang mga execute parang natutulog na lang bigla. At habang nangyayari lahat yon, nagpa-farm si Kel VJ. Si Kel VJ dito, kung makikita natin yung gold, siya yung isa sa mga farm talaga na heroes dito kasi hindi siya pinapatulong as much as possible. Si Raflesia yung pinagsasapan nila dito at si Raflesia din ang makukuha nila at itutumba nila. Tumbang-tumba talaga, Kuya Butters. Pero you look at that. That was the tank meant to be para sa Aura. Pero binubura lang ng ganon-ganon ng Onyx PH. Kiluwash dito. Dragon Tail pa uwi. Naku po, ano na ang mangyayari dito sa Aura PH? Our back-to-back champion are gonna be having a back-to-back lose nga ba sa Onyx PH dahil nakapatay na naman sila ng isa. Nagkamali ba ng bato? That's gonna be Jay. That's the Basha. Papalag naman ng Onyx pag hinilig at ginusto. Onyx, pasok ang magic. Si Kiluwash makunat doon sa gitna. Hindi pa rin mamatay. Ang ganda ng mga bato ni Raflesia pero siya yung nawala. Sunod na si Kiluwash. Naku po, ubos ang Aura. Tatlo ang nawala at nagbasag na lang si Wise doon sa taas. And hindi yon a difference in terms of skill, hindi yon difference in terms of timing. It was the difference in terms of items, ladies and gentlemen. Hindi yun dahil na mas magaling at mas maganda yung pwesto. Kung papansinin mo, ang ganda ng pwesto ng ano eh. Ng Aura, to be honest. Ng Oric. Napagsama ko yung dalawang team. Yung Aura, ang ganda ng pwesto nila. Na Black Dragon form dito ni Kiluwash, yung apat, na pagkumpul-kumpul niya, ang dami na huli na knock-up, pero ang kulang talaga kasi, damage. Yes, definitely. Yung damage. I mean,
supposedly, the Gusion was the one to burst anyone from the side of Onyx PH. Kita naman yon sa ginagawa ni JP kanina. Is actually pushing forward na mapatay si Wise. Pero, gaya nga, like what you said, Butters, napaka-awkward na ng position ng Onyx doon. Pero, definitely, Sila pa naparusahan. Sila pa naparusahan. At speaking of parusa, si Greed, masyado na siyang matilok. Patay doon sa taas daw. Onyx PH with a very commanding lead. 8,000 ang lamang. Hintay na lang dito sila sa Lord at posible na nilang masara itong laro. So nakakahanap na rin yung mga teams natin dito how to deal with the Natalia. Mas nagiging alerto na sila sa mga bagay sa gilid-gilid. Nakita din natin ito kahapon of dun sa Omega versus Blacklist na hindi talaga nakapwesto yung Natalia. Every single time na iikot siya, merong way dito yung side ng Omega para hanapin yun. Pero here comes the initiation. Wala nang Gusion. Yes, wala nang Gusion, pero ano pa ang hahanapin para sa Aura? Depensa sila dito mga tol. Ano ang gagawin? Kaya ba nila ito? Wala pang minion wave. Dito ang Onyx, 50 seconds ang Lord. Disengage na muna, but that's gonna be a 1-for-1 kill. Pero I think Iyak, no, what he actually did there, meron siyang sinubukang kunin eh. Pero hindi nga nila na-burst. That was actually JP. Pero mukhang hindi pa yata tapos ha. Onyx PH, pumasok doon yung gulong. Nako, wala yatang tulong. Raflisha, muntik mamatay yung robot. And out again. Tingin ko ang ginagawa ngayon dito, Kuya Butters, ng Aura is just nililimit nila ang vision ng, ng Onyx. Nililimit nila ngayon dito ang Aura kasi alam nila na mabubuhay na yung Lord. Si Natalia, maganda ang pwesto. Kaya niya kaya mapatay si Wise. Si Wise nahuli dito. Traceless. Magagamit yung Traceless. Pero nakatanong pa si JP. Buhay pa! Pero Execute. hindi. Execute. Nagamit na rin sa wakas. Sunod dito, eto na ba ang pagbangon ng api. Naku po, si Jay, yung gulong pero wala nang katulong. Sa likod, si Iyak, no nagkawatak-watak ngayon ng Onyx PH. Naku po, Aura Fire. Nag-init na ang mga Aura, mga miyembro. Habol sila rito. Ito na yung Dragon, inahabol yung Ibon. Naku po, Pinawawin ko pa kayo yan. Kailangan mong lumabas ng laro pero hindi nahahabol doon ang Aura. Ginugulo sila ngayon dito ni Dilar. Ako ang bahala sa iyo, aking Reyna. Hindi kita hahayaan na mawala. The Queen and the King, ladies and gentlemen. Kiel VJ is the King. The Queen is on the other side. Oh, my Venus dito going in. Wings by Wings will get her out. Yes, will get her out and at least yes, namatay doon si Dilar pero na-hold nila si Jay, doon yung pagkuha ng Lord. Si Jay, masyadong matilok. Habol siya dito. Yung gulong, binabato-bato pero wala pa rin, hindi aabot. Now, I think, Kuya Butters, we do have a ball game. We have a ball game indeed, Rob. Nahanap ng Aura PH dito yung turnaround na hinahanap nila kanina pa. Walang opening na pinapakita yung Onyx PH. Pero ito nga sinabi natin, sa isang choreography, pwede kang magkamali ng step. And yun yung pagkakamali sa step dito ng Onyx PH. Kumbaga, yung single-single, double-double, naging single-double-single. Oo, nagulo ang steps dito ng Onyx PH. Yes, they are still on the lead dito mga kaibigan, but Aura PH, they do have here a chance to break it even para sa kanilang peers ng Onyx. At nakikita na natin dito, nagkakaroon na, mapapansin nyo mga kaibigan, nagko-cooldown na ang mga execute dito ng mga tropa natin sa Aura. Mahirap ang pwestuhan talaga dito ng Aura PH. Parang may something sa Aura ngayon na hindi nila kilala kung ano yung laro nila eh. Yeah. Parang naghahanap sila, nangangapa sila. Yes, parang hindi nila alam yung certain identity nila dito sa laro na to. Pero yun nga ba talaga ang storya dito, Kuya Butters? Dahil si Raflisha pasok doon sa likod ng Onyx pero pinatay ni Wise si Green. Habol yung Dragon. Naku po, kaya nyo ba yan? LVJ yung makulit na aso. Rather yung Wolf nga yata yun. Pero si Dilar, magulo. Habol na naman. Dragon Tail may pinaangat pero wala pa rin doon. Wise ang mawawala. Sunod na si Kilowatt. Magulo masyado ang laban pero ang sure ako, dalawa lang ang natitira sa Aura at isa na nga lang ngayon at yun ay si Raflisha. Ang tanong, kukunin ba nila yung Lord or tatapusin ang laro? Si Wise ang nakuha kapalit ang apat ng Aura. Raflisha, the only man standing here, and I think that is going to be an uncontested Lord for the side of Onyx. Pero si Raflisha dito may gustong gawin. May gustong patunayan. Binato niya isang tropa doon ng Onyx PH sa loob. Na parang sinusubukan mananakaw nga kaya ng robot na yan pero hindi. Greed,
muntik nang umabot pero hindi sapat. Still, Onyx PH, ito, tignan natin, the Gillette Instant Replay, #ShaveTheDay, ang nangyari doon sa laban, Kuya Butters. Kung mapapansin nyo, nagkaibitan na, ang ganda na ng huli kay Wise. That was a fight na kaya na sana i-take ng Aura PH. But, hindi nila napansin si Venus. Kasi at this point in time, kailangan kapag dumiretso ka, hindi ka liliko, hindi ka pwede umatras. Bawal. Hindi ka pwede huminto. Totoo yun. Rostar. Ang kailangan gagawin mo, pag nakita mo si Venus ang target mo next kung matanggal mo si Wise kasi hindi na kayo pwede magpa-isolate dun sa ginagawa ni Venus na very airstrike. Exactly. Tas given na medyo nagdidikit-dikit pa sila doon, medyo makipot yung lugar na yon para sa Aura PH. Yes, mga kaibigan, naku po, mukhang magkakaroon yata tayo dito ng match point as Onyx PH slowly but surely na winawasak, pero yung Dragon ni Kiluwas punta doon sa likod. Pero wala nang pakialam yung Onyx dahil si Dilar, hindi lang siya pogi, matapang pa, pumasok doon sa loob ng base dito ng Aura, pero Iyakno ngayon tinusustain ng buong Aura. 3 ang nawala, gawin mo ng 4 yung bigla dahil si JP ang natira. Ngayon, kaya ba ng Gusion mo? Hindi, dahil ang Onyx ngayon ay 2-0 na. Malinis na performance coming out from the side of Onyx PH, ladies and gentlemen. Hindi nagbibiro ang Onyx PH dito. Yep, hindi nagbibiro talaga. Onyx Magic, all for Onyx. Lahat na ng hashtag dito sa team na to. Isa na lang, magiging season 4 ba to, Kuya Butters? Ito ang gusto ko lang i-realize na for Grand Finals, alam ng Aura PH yung feeling na to. Na 1 point away ang Onyx sa pagkapanalo nila at sila yung kailangan humabol. But still, remember, hindi pa nakakanasan ng Aura PH yung ganitong pressure sa my quarterfinals pa lang. Yeah. Usually nangyayari to Grand Finals. Yes. This is something new for Aura PH. Indeed. And I think if there's something called the pressure na pumabalot sa kanila dito, this is the time na napipressure na talaga ang Aura. You need to reset. They really need to reset. At kayo, kung isa kayo sa mga sumusuporta sa Aura, mga kaibigan, kailangan nila ng energy nyo. Kung may energy ball ba na tinatawag sa atin, kailangan nyo na siyang gawin. Dahil all the support and the love ng Aura PH ay kailangan na nila on the very next game. Pero before we actually talk more about the two teams, atin munang pakinggan kung ano pa ba yung mga hindi natin nakita doon sa laban na yon. Nakita yan for sure ng ating solo analyst, Rockheart. Anong meron dyan? Well, ano meron dito is mainit, tahimik right here on MPL Studios dahil teams natin we're getting into match point. Aga, ang bilis. Ang bilis ng match point natin ngayon actually. Nakagulat ako pa si Rockheart, ang solo analyst nyo. Thank you so much for that wonderful cast from our casters. And now, let's go into what happened in Game 2 for Onyx PH versus Aura. Now, this is a very good attempt for Aura PH to try to hunt down yung old school na talagang, alam niyo naman, old school na meta natin dito sa MPL Season 6. Go for the single carry funnel. And it really did look like it was going to work for a moment. Double assassin, isipin mo, may Gusion ka na, may Natalia ka pa. Parang imagine mo kung ikaw yung Yisan Chi, ang hirap nun, di ba? Pero no, sabi ng Onyx, we will have the zoning capabilities of Oh My Venus. Plus, si Jay ang bahala kung may sakaling may mga subok mag-invade. Automatic, may alarm system sila. Pang-hunting, pang-habol, Jay's got that. And of course, yung dalawang anchor ng Onyx PH dun sa magkabilang lanes. Itong si Dilar at itong si Iyakno. And that's very well. That's very good. But I really thought that they were gonna be able to pull off at least some effort here on